Ano pa ba? Yes. So, upper back naman, no? Tsaka neck. Opo. Relax. Start po tayo sa adjustments. Inhale. Exhale. Just stay here, relax for a minute. Inhale. Exhale. Lower lang po ng konti. Sige ma'am, face out, harap po tayo. Okay na po. So far. Okay, alignment. Short lang po ng onti sa right leg. So, ibig sabihin po nun, medyo nakatilt yung pelvis ninyo. Angat po itong kanan. Sumasakit po ba yung lower back din? O hindi naman? Hindi. Dysmenorrhea lang ako pag nire-review. Pull ako here. Relax na po yung leg. Okay. Okay, good. Move tayo up. Just tayo sa pubic bone, bend it. Ito ma'am,
squeeze in, ako will push palabas. Ganun ka palabas. Just squeeze lang po palabas. Okay, 1, 2, 3, squeeze. Squeeze. Good. Sideways po, facing here. Closer down. Just stay here. Relax na to. Oh. Yan yung tinatry kong gawin. Yung mag-isa. Mag-isa? Oo. Minsan matigas yung likod ko. Sige, other side po. Ipat natin dito. Forward. Oo. Okay, yeah, better. Sige. So, next po natin, ma'am. Ito po yung Y strap. Familiar po kayo? Napapanood po? Sige. Ang purpose natin here is to decompress po yung spine. Pupul ako, relax lang po, huwag niyo pong lalabanan. And then after the pull, huwag din tatayo agad. So, stay lang muna and relax. Okay? So, move po tayo pababa hanggang dito po yung head. Sige, baba pa. Stand up. Relax. Inhale. Exhale. One more. Inhale. Exhale. Relax the shoulders. Oh. Good. Good. Dinabi. Sama-sama. Ang sakit sa likod. Ha? Parang ang sakit sa likod. Sa una lang po yan. Umabot pa siya sa mid-back.